Hi guys! Welcome back to my channel. Ang video nato karon kay maghimo mi og gagawa kami ng suma na balanghoy. Kasaba. Ano ba 'yun sa Ito, pakita ko sa inyo. Ayan na ang balanghoy. Gibanggod pa na mo siya. Ayan. Bali gibanggod na mo siya para pag mahuman na siya tanan, pwede na siya baluton. Ayan. Suman balanghoy. Ariel, mag-promise po ko nga dili na po kung kwaon og kagang po. Tapos magkagud mi og lubi para sayahang sayang latik. Ha? Ako lang nga magkagud kay sakit imong kamot. Sakit. Kulihanay lang ta. Yan guys, mag si mama ng yung lubi niyog. Ito. Magkigid. Magkagod ng niyog. Para sa niya, yung sa latik niya, yung sa ilalim ng parang palaman ng suma namin. Tapos, ako daw yung sa Ako magilis Isa-isahin ko siya para pangbalot sa asuman. Dito ako sa mesa. Yan, ito yung dahon ng saging. Ito yung pangbalot namin sa yung gagawin namin na suma na balanghoy. Ito. Ano lang siya kadako. Ganun lang. Ganun lang kalaki.